kalman laeng. Programang ngayong kapakangigan, kada kinang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahita kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kada iti pagkasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Amalamyo aming sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan di Barangay 31, Talingaan, Sitio West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At tumanin nga sumangbay iti programa, Idi Kalman Laeng. Idi Kalman Laeng. Kada ito pagkain nyo ni Manong nyo, Nemi Ruiz, Mr. IKL. Idi kalman laing Manong Nemi Ruiz, sila ito yung Malem ti Saturday. Pakishare nyo iti program at ipapagayam. Please share this program. Share. Kaya't padanan nyo papagayam ti pagkasalitaan ni Grace. Ano ti pagkasalitaan ni Grace? Uno, Gracia. Ada nga masagrap na nga grasya. Padaanan nyo papagayam eh. Hindi nga roten drugyan. Dati pagkasalitaan ni pagayam tayo nga grace. Sagudayin nga roti surat. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng Manong Nemi tarumurumwara kon itimon apagtrabahuak akas kahera. Nalwas pa rin Manong Nemi nagmalmal nga duty kasi siyempre agawin ak manay ni kasera. Edi agring si cellphone ko Manong Nemi ni Dennis, a boyfriend ko nga dadyo probinsya at tumawag. Hello Dennis. Hello sweetheart. Ni Dennis dito eh. Ni Jonathan. Ay, sorry ha. Sa balit nakita ka. Sa bali, ni Dennis ka ito. Naibasa ito bigat na ito. Ito listahan namin dito. Pagkitkitaan. Ito kodigok, Dennis din nakita. Siya kagayam, Jonathan. Uwain, saan nga Dennis ni boyfriend mo? Natikat Jonathan. Sorry ha. Nabanuga kami. Ang wanak sa probinsya. Adag dito Manila. Ha? May nakdinanon dito eh. Gabuta mailiwakan ka. Kang ka na tamat nagsasalita. Nagtitinawag. Basta rin video call pa eh. Luko ka. Mailiwakan ka. So nga oray naktita. Nutoy. Dita mall. Umay ka na dita. Agtaksi ah. Diyan doon taksi ng pagluganan. So doon pagluganan ta. Papanan ta. Itulod na kaya kaserak. Basta. Orahin nak, I miss you. Manong Nemi kinaskwala kinaraduwarak ni Jonathan iti high school. Kata kinapudno na awan pa'y makatawan ti relasyon ni. Tasakbay Manong Nemi Mike nagtrabaho dito Manila, isupelay pa nakaklon ko kinkuana. Pinento tayo di sakbay nga nag-imayag dito Manong Nemi kinasarita nak ni Dindo nga gayem ko. Best friend. Ken best friend met Manong Nemi ni Jonathan. Meaning, aga best friend ni Gediduwa. Ni Dindo Manong Nemi nga kinaskolaan, kinaraduaran mi metlaing ti high school, harik nang bumarkada kami.
Nakiktot idi manon name ni Dindo, idi maamuan na nga boyfriend ko ni Jonathan. Ni Dindo manong name adamat ar-armen na. Yung isudala ang tanapaay. Isuda ito'y manong name ni Mila. Idi baga keng kuha na nga boyfriend ko ni Jonathan nakiktot. Apag boyfriend ka kini Jonathan? Di mo ka di ada, amo, nga adan nobya na. Sa anak, idi nga mamati manong ni. Tadi sakbay nga naklon ko ni Jonathan, ako matinibaga nga girlfriend na. Kanwari di sa lutsudak, amangan na da, amangan mat no sala nga sisyak ko nang hindi kat siksika lang ko na naman. Kahit kabote pati ko ni Jonathan, manong ni naklon ko. Ang kalpasan ti makabulan, imaya ko dito Manila, dito ti pagtrabaho. Awan ni dito Sarday, ti pa tintinawag mi, pa nag-video call mi kini Jonathan. Ita biglang imay dito Manila. Pinagpaiso manong name ita. Nakakalugan ito taksikit pinayapayan nak. Naglugan nak matmano. Kat kabayatan nagtartarayan ti taksi, narakop nak. Ala, Jonathan. Ay, I miss you. Bigla kang kami nagpukaw. Ano nga nagpukaw? Di ba? Ako man makabulan, sipod nagnobyo ta. Hindi ba kami umay kag trabaho dito Manila? Saan taman bala? Dapat padasang tinag-date? Date? When? Ngayon sa nga bale? Gusto nga mayak? Tapno kahit ka nga date. I miss you. Intag dinner. Awan nga rod tinaramita ko manong namin dito manugot na bang kami di may nga restaurant nasapa nga dinner manong tadapala dya init nga mayatin Diyak pa'y mabisihin. Wala, di uminom tapay lang ron. Ha? Oh, apay. Pangpagana. Pangikat, ina na. Pangikat iti katang mo kan paginanaam. Saan ka marbaro mo kung mininom? Di, ro mo Red wine mat. Buno sakit beer. Anak kahit mo. Kumpurmentan, nunat mayat. Sige. Beer. Manong nemi kabayatan, nagsangsango kami, numan ikaman na titakulap ko. Gura ka, sikaman, Jonathan, may liliwag ka. Actually, naminsan ka pa lang na arakop, di ba? Kaya naminsan lang naglanang na kitilips ta. Kailiw ko na kitilips mo. Mailiw ka talaga kaya. Agura ka, di ba? Manganta. Kahit mo 5 beer? Sige, may sapay. O gayam, kamusta ni Dindo? Dindo? Jay. Agpatpatay lat na ka na dyan babae nga armen na. Mawari saan nga kayat ni Chita Isuna. Dahil dyan ngamin gayem ko, nga gayem mo men, di na mo agarem. Ano ko di na mo? Katuan. Hanamanubyan ni Chita. Di ko alam kindi akit dinaam mo nga ibaw hindi sa bali nga babae, tirik nana. Mamalin. Para kang gawa na, may mesa lang ang babae tibiyag na. O na may mesa lang ti babae di tulubong. Sika ngay, ato kami. Siksika lang. Oo. Ang dami ni Mila, di ba? Mila? Saan ako na ka? Ada nang iba ka kanya. Mamati ka mga pang-perperdida lang. Siksika lang di ba't patig ko. Grace, mamati ka ko mo. Manong nemi ididede nga gundaway nagring di cellphone ko. Ni Dindo ti tumutawag. Sineta. Ni Dindo. Uy, di mo bugbagantak. Aba tawagan na kalata. Pasaray. Kaya ko naman. Siya titawagan na sa kasla babae ng aksang-sangin. Sumaron. Nakakahasimod ni Dindo. Isot pagsangitin ni babae. Katsa ka nga rin, Jonathan. Babae tagsangit kang ka.
Oo, tabagsangitan ka karon. Mabiglang tisong bata ka. Hello din do. Hello, Grace. Kumusta ka dito, Manila? Gusto eh. Halpas man yung trabaho. Agin inaak. Nakadisturbo ka. Man. Kasi ka, kumusta ka, man? Oh, abang nagsanay ka manin. Ichita. Di naklata kaya. Di ka naman kami nagtungpal ti kayat ko. Wano bilbilin ko keng ka. Saan nga may sa babae dito yung lobong. Iwaras mo't pa nagkita. No talaga nga saan nakakayat ni Chita. Di mapapilat na bagim. Ngayon, tinungpal ko di balakad mo eh. Nasaan ko sardingan. Wala nga no, saan mo nga sardingan, katkas-kastingan di nakakayat. Babae amon. Ada kaming ano sa baling nga patpatig na. Sino? Di na matibaga. Baka madating ipatpatig na kat samot nga patpatig di lalaki. Kung nga ron, mas lakan niya. Ipatpatig ko, ang dinakmat kaya. Isuna, adamat ipatpatig na. Yung sama na kayo di lalaki. Lipate mo ni Chita. Ibaw imunti sa bali. Katsi ka. Well, okay kami palang kini Jonathan. Ken okay kami tulat ta. Di kami mamapati kanya. Sa alang nga siksika ti babae ti biyag na. Imuno napakit ni Milang yung sika. Kadi, uwan. Saan ka numat? Pang perperdim ka numat keng kuwana. Uy, abe ko mga perperdi ka suna. Kadi kayam ko. Sikat ti jak kaya na masaktan. Kapat naman sakamot agayam Grace. Jak kahit nagsangit ka. Akas iti pa nagsangit ko. Sikan tumat ngamin. Di mo ngamin amot agpili. Sa mo niyo palit ti bagim. Saan nakaakayat? Katsi ka ngay. Katsi no problem. Ay, ito ni Jonathan, ay takmat. Kinapod doon na kat anya. Awan? Sige, hindi daw. Ibaga kumamanong name niya kadwak ni Jonathan yung sangkod ngayon baga. Manong name niya kamo ngay today nga rabi ilagawid kami tulog na kung itkaserak ko na kini Jonathan ng tinulagan na taxi driver biglang liko at da kami iti motel. Jonathan? Iba't pati ko na yun ay. Isungarod. Nga, may kadinanon dito eh. Takait ko nga. Ibalik na keng ka na talaga. Nakasana ti irot tiyara ko ken bara ti kaya kay ko keng ka Grace. Saan ka kuman nga kit-kit pa eh. Jonathan, ang mga mo't no ana. Pagpaiso ti ko nada nga sa ala nga siyak, siksik ka laeng, saksik ti lakit kenda ka. Siksik ka laeng. Nangaroon no ipaimon. Kinwadok talak ang virgin ka. Uy, talaga ang virgin na. Siguro nagbaling boyfriend ko. Ibanagnak mo. Ha? Let's go. Grace, let's go. Manong nemi sa anak ko ka nakapagkedked. Nang ro na lang aruden, inutin ng ikatinterwatek. Nga tunggal malukaisan nga paset ti bagik manong nemi kat agkan na dilpatan na. Nang ro na lang aruden, idaddan iti barokong ko manong nemi digiti duwaman sanas nga virgin. Kasto na yan ti panang kirap-kirap na manong nemi, panang kinikinit na, panang kagat na. Jonathan. Kasto'y gayam tiganas na nakunak tinakim kumanong nemi. Na isang sangayan launay. Nang rona kat kaslasaan nga mabannog manong nemi. Amang kagat-kagat, amang kinikinit kalagit ito aman sanas ko. Jonathan. Sa nagkarawa pa iti may sa nga ima na iti baba manong nemi na ba kudkudan manong nemi nga kiras-kiraisan tika medyo na puskol nga kalendaan. Sana sukit-sukitan manong nemi ti ruangan ti kuwet.
Sa napirit-piritin manong nemi ti bugtong nga perlas ti tuktok ti ruangan ti kuweba. Sana yung pababati ulo na manong nemi diya ka muna sa dinut paparanang kaslab mo ko ni dadan ti ulo na tinagbaytan di kiti legs ko. Ket Jonathan, manong nemi diyan ko nga pinanunod pa inoan niya iti pagtungpalan ken ibunga na ito'y panangitod ko ken kuwanan ti amin-amin ko. Saan kon nga malakipay, amalaksid kanyak kadad dapay sa bali akas kunan itin. Saan kon nga malakipay, amangang kunak, no may saklayan kadag di pagay ayaman. Nagroon naman ng nemi, idi, tatalaga nga winaknitan ng ti kuweba, kat sinarek ng ti unag ti kuweba. Jonathan! Naut-ut man nilidamo manon nemi nga mapagapaman laeng gamot na isang sangayan ti mariknak iti sudsudan na kun mano mga kastaonin ti panagkabalyo na mano paspaspasan na paspas na paala ko na kastaon iti parang kayat-ket ko ken kuha naman ng name ikabutan na isang sangayan tinarik na uhen kaslada brimkuas kaslada na bukro manong name na manipod iti kaunkak uhen limo ka iti parang kayat-ket ko ken kuha na kit intuloy na laing tinagkabalyo mapanak manin ko nak simabatin Grace Jonathan. Nagpatpat ng kami nga nagpapas manong name iti day di nga rami. Kalpasan na kabigatan na manong name nagpakadan kanya. Nagtaros akon sa terminal. Nagsubli akon sa Ilocos. Yung manak na sinarungkaran, matap na may pipantiiliw ko kantiiliw mo. Urayan ka dyan probinsya. Jonathan, dan na pasama ka rata. Dinak baybayan. Saan ka baybayan? Siksikalain. Nagtultuloy nga rin ti komunikasyon me kini Jonathan manong naiming kastamat ang kinitindo. Naging gatan lubulan matlaeng kadyak matlaeng matatngan. Oh my. Kabilitan manong naming nagbakasyonak nangala ang hindi bakasyon ko kat nag-aabitak dito probinsya. Imbaga kini Jonathan manong naming. Ada ka toy? Ada. Apay, mailiw ka? Kasi ka hindi ka mailiw? Akita ta. Okay? Nutoy. Nutoy nga hotel. Si Kamet, hotel nga Dagos. Saan ko mga rod? Hindi pala iti parke. Masansan hindi nga papapananta before nga napanak imayak di Manila. Sige nga rod. Ano oras? 5 o'clock. Okay. Orayan ka doon sa dyan. Manong neme, idiakita kami ni parke, di na naliklikan, di nangarakop kanya kay Misyu. Ala, ang darito parke. Oras sa tinutenta, mas tayo Misyu. Tan, natoy, ito hotel. Ito'y pa lang. Si Kamat, adanas kinipod no kang ka. Dito dito'y pa lang, nasapa pa lang. Tap na makaaduta, si Kamat. Dapat nagtugaw dito, Benz. Abag tugaw may manong nemi nga sinalabay wano inakbayan nak iti napatalyawak iti likodan mi. Adamay sa nga babae manong nemi nga staon iti alisto nang umasidag itayan mi iti mabigbig ko ni Mila. Jonathan, ni Mila. Mila, asya, ayop kayo! Uy! Mila, Jonathan, ano kita sa una ito? Naginadam mo ka pa lang? Imuno na kami ti sika. Siya ti girlfriend na sakbagan ka. Ken girlfriend na pala ita. Jonathan, iba ka masisyak lang?
Dito pa mga Grace. Agaw dito nga babae. Anong name nakaalis to ni Mila nga nang gamat iti ulo ket pungot-pungutan na kon. Ay, Jonathan, itulungan nak tulungan nak. Gapot at di mat amo ni Jonathan ti aramidan naman ang name siya kunti ng karigatan ng limaban ko na pinungot ko man sa akong kinugtaran sa ako dinanog ti buksit ni Mila. Diyos ko, sana ko mga dalugan ti buksit ko kat basikuka ko na. Yung na pigpig sa gimsyak manong name yung baglakid din. Tatimulungan ni Jonathan kat inikat na ti panang pungot kanyak ni Mila. Sana ginuyod ganyan tayo. Ginuyod ng inya tayo manong name kat nabati kanakasaksakit ti ulo. Handa pa yun dadahal ti badok manong name. Diyan kamot na yung pananak yung kuwana. Kalpasan nakit nagsublimat ladahagos ni Jonathan iti ayan ko. Natuto ko naman. Nasisyak lang. At dapat na dyan nga Mila. Ngayon sikat ikayat ko. Gusto ko nagsubliak. Pinapanaw ko. Pinagawid ko. Yung baga kayong kuwana nga saan ng mga iskandalo. Gabot na sikat ikayat ko. Sikat ipatpatid ko. Sika. Ngayon baga mga sisyak lang ni babae tibiyang mo ngawon sa bali. Ang lobiyam. Gusto kayo ditindo. Ha? Idindo, imbaga na nga da relasyon nyo kini Mila sakbe kanyak. At may besugayam sa mo yulmod. Okay. Ngayon, sikat kayat ko. Tsak kayat ni Mila, sikat ipatpatid ko. Rumeng unay. Gabot ta. Usot ka mo na nga nag-awin at tututap no may bagaking ka masikugak. Ano ya? Oh. Abay nakikitut ka. Sino ti? Anong sino ti? Sino kumabinusan nga siga? At nagbalin din na pasama ka na tayo dadahan di Manila. Di may kasadyay. Okay. No problem. Sa ganahan ti amin. Ikasar ka. Ako pagdanagan. Anong naimiga mo tama din timod ko. Iti dahi nga kundaway. Di awi sa nakti hotel. Mamisad doon. May dimod ko. Sige. Agawid akon. Siyak lang, Wen. Insi na mo ni Mila, Wen? Wen, sika lang. Naging ka manong nemi nga diadakon dito balay. Tinawagan nakman ni Dindo. Hello, Grace? Dindo? Kumusta kayong kinichita? Ala, awan? Talagang dinakayat. Amom, sardengak to ni Suna. Nuyam amuna kanya. Nusod ibagbaga ng ipatpatig na. Katsi ka. Adak dito'y nagawid ha. Anya? Amom, nakita kami kini Jonathan. Yung may matrim maot ni Mila. Nagpingat kami. Anya? Kung nagtuman kami kengka-kengka, naapay nga ni Jonathan, kat adan Mila na. Kat kung nalamat kami ng sakti patpatig na. Kat ano napasamak? Jay. Inya dayo na kanyak ni Mila. Sana pinagawid. And then nagsublitayan ko. Insina na kanon. Siya kanon tipatpatig na. Nangrunag at masikuga. Masikuga? Uy. Makalawas ko manong nemi ditoy. Probinsya. Ibaga, nakita kami maning kinijutan. Jonathan, tawag salita amin, tikasarmi. Yung kunana, nga agurnong kano pa lang. Kasano nga agurnong ka pa lang, duwak kailan ti tiyan ko. Basta agure ka lang. Naging kamanong naming at tinawagan nak ni Dindo. Hello, Grace. Hello, Dindo. Anda ka pilang dito eh. Di ka pinagsubli Manila? Sampay. Mabaling ka, agkita tayo. Umay ka dito balay? Oray no hanggang tabalay yun. I-date ka.
Ape ko may edit ng kita. Masikugak sa boyfriend ko ni Jonathan. Kasla hindi, panagkuyukuyog ta. Hindi saan ka pelang nag-agahang ka pelang nobyo ka ni Jonathan. Hindi bagbaga kagati problema, malagip mo. O sige, agawis ka gayam, at siguro man yung problema. Inutoy, ibagam lang ta umaya. Iti may isang restaurant, manong naming medyo na ulimat. Sa dyan nagtulagan, may kinitindo nga pagkitaan. Naliday lata. Dito'y piman nga. Mabasbas na kang kanayon. Oh, abe kastat lang. Naka-order kan? Naka-order ako. Amok ba doon, kursunadam. Kahit ko ito binom ti arak. Ada man yung bartekam? Hindi kang kanayon bastegan ni Chita ka. Inom ka nga inom. O sige, order ka. Tumino makmet. Ay, madigayam kanyak. Masikugak eh. Talaga masikugak? Talungang bulan na yun. Nagbalin na pasama. Kada kami. Kini Jonathan, hindi. Medyo Manila. Oh. Agorder ka nga ro din ti harak. Tuminom ka. Sige. Hindi nakainuman manong nemi namin duwa nga ng siyat. Ta brandy manong nemi tinorder na. Nadamatin pulutan na. Dandani matin may dasar ti pangrabimi. Hindi magkakanya ni Chita nga sanak ni patpatek. Gabot ati patpatek na. Kasi advice mo, saan ko asinardengan? Kaskas di. Masusurong pakidin kanya ka. Kasla kalo, aso nga sumurot-surot. Kasla kano si ngilaw. Nga bugawon nak lang aro din, nagsubliak pa lang. Nga kinunak kayang kuha na. Nga sakon dula sardingan ni Suna, yun to na ipakita na kanyang amo na kanyak. No sa sino ti magbaga ng ipatpatig na. Kahit inyam amo ng kanyak. Hindi lang namin sa nakalman. Ngayon baga na, tinawagan na, pintun bigat, o may katikastoy nga lugar, tayam amokon keng ka, tibagbaga keng ka nga lalaking ipatpatig ko. Kuna na. Kahit napanak. Kahit gabutad din, inyam amuna keng ka, di sarding amon. Talagang sarding akon. Ngayon kahit kung ibaga keng ka, no sa sinunod yung lalaki, nga ipatpatig ni Chita, nga isuitan ti kayo na yata. Sino? Ni Jonathan. Hanya? Ibaga keng kairi nga saan nga mapmapnig ni Jonathan ti may sa nga babae. Imo na nga nubya na ni Mila. Sino nubya ka ni Mila? Hindi, madamag kong inak mo isunag. Gayam ka, inarim na ka. Hindi ka namati kanyak. Di mo insina nga dagos. Ipaay mo pa yan, di bagay mo keng kuha na. Nga basikog ka pa yan. Ngayon anya. Ngayon, sakti ba't patag na? Kinam nga insina na ni Mila. Uwan insina na ni Mila. Napanagkakmat deta, insina na ni Mila. Saan na kahit ni Mila? Ngayon, inarim na ni Chita. Nga ni Chita, kinidi pa ilang matag-crush ken Jonathan. So nga, nobya na itan ni Chita. Ngayon, sakti ba't patag na? Masigurado ka? Masigurado? Masika? Siya karti masikog. Ngayon, mapi nga saan nakaikasar? Agurnong ka no pa eh. Mamati ka man. No talagang ipatpatig na ka ni Jonathan. Ingkasar na ka kuman. Hanang ganaskin pa nga baga ng agurnong. Tawagan kita man lang ni Jonathan. Bahala ka. Tawagan.
tinawagak manong nemi ket simungbat. Ayop ka, Jonathan. Ayop ka, ayop ka, ayop ka. Ay, anak ko, anak ko. Ay, baka maalisan ka. Apay, ano man yung timpadamag dagang ka. Takas naman yung tipong tutmukan niya. Oo. Baka no, madaksan tap sigog mo. Ibagbagam nga, insina mo ni Mia. Insinak man din sa suna, ori tawag ng isuna. Inarin mo ni Chita, kit inaklunda ka ni Chita. Isumot lagay mga saan nga kayat ni Chita ni Dido, tapos sigaman gamit kayat na. Ita, kulang ni Chita. Kuno ni Dindo, nga saan ang tula sardengan ni Chita. Nga koreruan into iyam amo ni Chita, ti panagay, ti asesino man ti lalaking iba't pating na. Nakita na kayo. Ita na nga Chita. Sigaman gamit kayat ni Chita. Kinisot inaram mo, kanadak lang arod na, pinangarap mo wala sa balik. Pasensya kan, Grace. Ha? Sino ka na kami? Siya tirumbing kasar mo, kapag masikugak sang gani? I'm sorry. Ngayon niya. Kaya ko ni Chita, mitis ka. Hayop ka! Ayop ka, Jonathan! Ayop ka! Manong Nemi, imbarsak ko pa yan, ti cellphone nga igamak nga niya si Pao ni Dindo. Iso nga na save, Manong Nemi, ti cellphone ko. Tano saan na nga na si Pao, sigurado nga na wara-wara kumaitan. Kasi taon iti pinagsang-sangit ko, Manong Nemi. Imbes nga nila ang Dindo, Manong Nemi, iti uminom, iti arat. Numuna kit hard. Nagorderak matin, Manong Nemi, iti ibinuma. Numan pagas taon at panangan anawa kanyak ni Dindo. Pagas ta Dindo. Apay. Nagpatpata talang tigasat, Grace. Ya etek. Nimit Dindo ti kayat na. Ay, nimit Jonathan ti kayat na. Sika. Ya ayatem. Nimit Chita ti kayat na. Kung nagtupay nga nga saan na ka, ngay patpateg. Agpaisungin siya ni Mila. Inarim na ni Chita. Kita, imbagay na pa yun na mismo kaya nga di nakakayat. Tani Chita ti kayat na. Ayop na siya laki. Ayaw. Nas dawonin manong name iti panagan anong ugko nang roon lang aruden ideya nakaadukon ti binong. Nadyagon na pupuutan manong name nagiti si marunong nga napasamak gabo iti panakabartek ko. Na di makapuutak manong name. Adak iti. Ayan ko. Saan ko kwarto dito ya? Nagmemisak. Nagsakit ti olok. Manong Nemi, nadaki ti kwarto ti may nga hotel. Asin mo ti... Ni Dindo? Sakit ti olok. Sinapol ko ti banyo manong Nemi kat nagdigusak nga dinauras. Bagtadab ada tuwalya manong Nemi na sa lapay ti banyo. Ini makandigo sa akon manong Nemi adamatan ni Dindo. Dindo, apengin niya dito doy. Ano tinaramid mo kanya? Awan ti pagdanagan. Grace, saan ka nga na ano? Iawid ko kuman di balayo. Imamangan no, maungnan ka. Itikas dyan nga bartek mo. So nga, dito in hotel ti, nang ipanakyan ka. Kinapot no na, sinapsapuan ka tinapot. Nagtanong, ha? Binanyara na? When? Di nakita mo di. Saan ko nginig ka man? Ang peso nakita,
ti barukong mo. Imsan ko nagganan. Kasi ano kung saan mo nga nagganan, kit linabaran ako ko lang. Diyan lang bakara, tinakaya. Naiden na. Sangat na kwalap ko. Amo ko mga ron. Sana ka marang kundaway kas kinin Jonathan. Siyak pa iti pabasulim, siyak pa iti ungtam, siyak pa iti kaguram. Tinaramin ko. Kapag nangiking ka dito, tapno lang mausawang ka. Sige no. Basol ko man, tinaramin ko. Sorry. Oy, so ngawa na kita ita. Na parang nagurdo dito yung pamigat ta. Bigatan. Oh, nagimas na ito eh. Bulalo. May na pagpausay. Pagpausaw. Agkaldukan. Mangantan. Manong name ng anak. Nga ba masapul nga mga anak. Tarakapsutak. Sakit ti ulo. Kasto na ilingit ko nagkaldo. Pinunpunasan manong name ni Dindo. Tilingit ko. Nangaroon na itibukot ko. Saklatan Dindo. Siya kon. Di mo magawa tabukot mo eh. Ang mga no. Ako may gaman deta. Nakabra ka man. Sa bukot mo man. Nagkamanag dito. Nagpatpatad naman tigasan. Di babae nga patpatad ko, sa bali magtilab na. Kaskan ka. Di lalaki nga patpatad mo. Di babae nga patpatad ko tilab na. O rin masigukan. Di nakalat na kayat nga ikasar ni Jonathan. Tanya nga ron. Saan nga napudnot panagayat na. Kinabaylan ng insina ni Mila. Sigurado ka ba na nakawat ng insina na kan. Agbabawin tungat siguro ni Chita. Inton maumaan ni Jonathan. Makasapol ton di sa bali. Sayang ni Chita. Sayang Ahmed. Gabutan na mati ha. Masigugag pa yan. Anakanot maraming ko. Awatak at igasat ko. Aganak abalasan. Manong nemi sakbay ka nagsubliak sa Manila. May nakpinasyar ni Dindo. Flowers for you. Ha? Uy, itaman pa ilang umay nakpasyara kas gayebo kiti kadatsabong chocolate pie. Saan ka pasyara kas may sagayim? Pasyaran ka tapno. Sikat bang ibahak dahil love you. Dindo. Abay namin ngas, di pala si karamin. Kunak, idi, isongita. Sikan, katsapi ko matasang ka ng mga namnama pa kini Jonathan. Siya kumamatid dayatem. Dindo, samo nga putot si Kuko. Ngam kasapulan na ti ama. Kastayak nga gayat. Napudnoa, onay. No kumangamin, amok, nga sika, siyak madlatag katuluyan. Saan ko kumanang pinarigat pati biyak ko. Tirik na, tibagi. Ken, siyak kumamat intulok. Anatnag ka, kadagiti iman ni Jonathan. Dito, saan ka may karikan ka? Laglagi pa mo, may karika. Laglagi pa, nung dumakkel pa deta, siyempre, mamundan to na masikog ka. So, hapaginas ka na pa lang ang pangkasayawan nila. Di ba? Kaya mo kuman nga kasar na ka ni Jonathan, nga di na kamad kaya, ando yan. Nakasaga na ka mga kasar kaya ka. Manong nemi, kinunakeng kwa na agsubliak pa lang sa Manila tapag pampanunutan.
Abag isumit manon nimi, kunada kanya sa anak ko na makasubli, tadyak mat nagsubli, itiniduting nga pa nagsubli, nga nangaladan ti sa bali. Kat anang arte na namin ko, inala kon manong nimi, ti pa nakasweldo, kat tinaudi nga managtrabaho. Sa ako inalan di kita ruwata, kat nag-awid ako dito probinsya, kat tinawagag ang dagos ni Dindo. Dindo? Nag-awid kan? Naka-awid ako. Di ako nakastrek, nakasubli trabaho. Nakasaga ka talaga, may kasar kanya. When? Ay, bang nga rin naging parents mo. Taumay da kong asasawain, tatulagan dan ti kalaysata. Manong nemi, dakam nga rin tinagkatuluyan kinidindo. Insururok, sinusurok ng patigisuna, tarumbeng isu, tirumbeng inak ayaten. Agas man iti panangayat ka na kanyak, asanong asa na rumbeng nga ni Chita. Wain manong nemi, nag-asawa kami, kahit tawanan ito sa pulag pa kinitindo, gabutan pa saan nakapuddo nga putot, manong nemi ni Jennifer nga inaunang anak ko. Imbilang nakapuddo nga nagtawad kang kuwan. Ni Jonathan kini Chita, manong nemi, nasikugan mo't ni Jonathan ni Chita, ngam saan na ngayong kasar. Naganak abalasang ni Chita. E dito na ni Jonathan, manong nemi, awanan dito lugar mi, nagtultuloy siguro ti kina playboy na. Natan ka pa iti may isang anak, manong nemi lalaki. Isuda ito ni Junior, ni Dindo Junior. Awanan ti sa pulag pa, manong nemi ti asawak, itilikodan ti amin, tagunadan, no amumila ko ma, nga nakamot lagayam ti agkagasat. Nakamla ko maidin nga dagos, na sa anak ko mga nagrerelasyon sa bali, saan ko mga nagpatpatay launay kini Chita. Tagunadan manong nemi, tigasat na talaga, oray na't mapaspasamak, mapasamak, iti na ikari, nga distedi, iti biyan. Agay manak launay, manong nemi, ti anus mo, nga nangibasa, iti pagkasalita, kat sabi kumang, nadamat na ibatik nga andal, liwliw akin pagsarbingan ti biyag, kadag iti patak, kanimngeg, ay kunatan manong nemi, di tayo namnawain, nga tayo ayaten, tikit isutagbalin mo't lang asawa tayo. Baka tayo sante akay kayat, isudtumat na pagtungpalan tayo. Toy, nga ro nagyaman nga pagaya mo, Grace. Thank you very much, Grace. Itig ka pa nagsurat. Thank you much kadag iti amin nga nagabuya. Salamat po kada kayo.